Alright, magandang hapon at ngayon ay nandito ako sa boundary ng Valenzuela at saka Quezon City kung saan ito yung paglabas mo mismo ng North Luzon Expressway, galing ka ng North, boundary ng Quezon City at saka Valenzuela. Mismong paglabas mo ng North Luzon Expressway, kakaroon na ng checkpoint. Yan, nandito po ngayon nakapwesto. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. At ayun na, dumating na ang pangatlong mobile galing ng Valenzuela at hinaharang nila yung mga private na bus. Pag pumapasok yung private na bus, hinaharang ko. Ayun, abang-abang lang po at abang-abangan nyo rin po ang kaganapan sa isa. Ngayon, inaano ko ulit sa inyo, pinapabatid ko po sa inyo ulit na ang paikot po ng Malacanang ay puno na po. Puno na ng bag-wire. Ay, sa Ayala Bridge po ay hindi na not possible na yung mga dadaan papunta ng Lunita. Ayan, sarado na po. Wala na pong makakapasok galing ng Lunita. Yan, galing ng pier, wala na pong makakapasok. Yan po ang update ngayon. Ngayon ay nandito ako sa boundary ng Quezon City at saka Valenzuela kung saan ito yung alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay inaantabayan natin kasi kakaroon na ng pag-checkpoint dito sa pasok galing ng expressway. May mga dumating na po na pangatlong mobile lang dumating galing ng Valenzuela PNP. Yeah. Ayan mga kaganapan ngayon dito sa kasalukuyan dito sa boundary ng kanina po nagkaroon na ng ngayon lumog kasi kanina may mga bus na hinarang, yung mga private na bus hinarang nila. Kaya napakabagan natin dito kung anong mga kaganapan. Babalita ko sa inyo kung anong mga kaganapan ngayon dito. Right? Ngayon po ay medyo napakakapal na po ng crowd sa People Power Monument. Kung papunta po kayo ng Makati or Baclaran or Paranaque, medyo iwas-iwasan nyo na po ang dumaan dyan banda sa may Connecticut, Ortigas. Ayan, medyo ano na po, mabagal na po ang trapiko. Lalong-lalo na po yung galing kayo ng Alabang, ng Muntinlupa, ng Pasay,
Ayan, Makati, iwasan nyo na po yung northbound. Kasi po ang northbound ay one lane possible na lang po. Yung bus lane na lang po ang nagagamit sa ngayon. Kaya medyo talagang matraffic na. Ayan, bilang pakikisa sa panawagan na transparency, sana naman makinig ng gobyerno, no? Kasi hindi naman masama ang hindi naman masama ang manawagan ng transparency siguro, hindi naman kalapisan naman siguro yun kung halimbawa halimbawa manawagan ng transparency, basta hindi po lumagpas doon sa itinakda ng saligang batas. Ayun, yun lang naman ang ating doon. Pero ang kasalukuyan ngayon ay medyo kanya-kanyang pasikatan na naman yung mga nasa gobyerno, kung saan itong si chairman ng MMDA na si dating General Torres ay nagsusumigaw na di umano ay walang permit. Ano ba yun? Palibasa walang permit, wala ka ng karapatan na ilabas mo kung anong saloobin natin, diba? Wala na pa tayong karapatan na ilabas kung anong nararamdaman natin, kasi parang ang nila hahanapan kagad ng technical na na sagot. Kaya sana naman sa lahat ng mga namumuno, hindi naman siguro hindi naman kawalan kung pagbigyan ng panawagan, basta basta nararapat lang naman. Kung ang nila is obstruction, kasi kasuhan nila ng obstruction, diba? Yun, kasi nga kung yung mga pagkakataon na dapat ilabas ng kapwa natin kapwa natin Pilipino, na ilabas yung kanilang mga nararamdaman sa kanilang damdamin, diba? Kaya nga yung ko kanina, yung kwento ko sa inyo kanina, siguro kahapon may intel na rin sila kahapon, kaso lang parang hindi lang siguro nila seryoso, kasi parang siguro hindi verified ang complaint. Kasi nga nagulat kami, lahat ng HOA officer biglang nagkaroon ng advisory sa na magkakaroon ng meeting tungkol sa ginamit lang nila nung una yung drugs sa anti-drugs campaign. Pero ang naging unang-unang priority nilang topic ay yung tungkol sa mga nagrarally. Kaya ang pakiramdam ko kahapon at talagang nakumpirma ko rin doon sa mga kaibigan ko kagabi na nagsitawag sa akin kung kasi nga may panawagan nga daw na gano'n sa kanilang nalaman ko na kagabi, mga 11:30 kagabi, na magkakaroon nga ng dyan sa People Power Monument, pero hindi ko inaasahan na ganun karami, sa loob ng 4 na oras ganun karami ang dumaksa. Kaya siyempre kahit yung Malacanang nagulantang, kaya ang Malacanang po ay biglang nag-cancel sa kanyang mga lakad kaninang umaga.
nag-cancel kaninang umaga yung ano, yung kanyang kinancel po yung kanyang mga lakad kaninang umaga. Kaya yun, abang-abangan natin ano man ang kahinat na doon sa tawag nito, mga kaganapan dyan sa ITSA. Kaya sana makinig tayo, mapagmasyak ano man ang kaganapan, kasi alam natin na wala tayong ginagawa. Tinignan ako ng pulis, pinuntahan ako dito, ayan, umikot yung isa, kunwari tinitingnan ako ng pulis kung anong ginagawa ko, kasi kanina pa ako dito, ngayon lang ako nag-live, kaya umikot yung isa, tinignan ako. Kaya ayan, sa ngayon nandito ako sa boundary ng Valenzuela at Quezon City, saan paglabas mo ng Luzon, dito ako mismo sa paglabas ng North Luzon, papasok ng Quezon City, yan, Mindanao Avenue. Makikita nyo yan yung ano, kanina may pinara na apat na private na bus kanina pinara at tinikitan yung driver. Hindi ko alam kung anong violation, basta ano, kaya bigla kong napa-live kasi yun nga, hinuli yung apat na bus na ano, magkakasunod. May distance naman siya pero hindi siya yung dikit-dikit, magkakasunod sila. Ayan, distansyang kunti. Kaya yun, tinikitan. Hindi ko alam kung saan papunta yun, kung Colorong ba o hindi ko alam. Ngayon medyo tahimik sila, ano sila sa tent. So yung isang mobile umikot na naman siya, kaya yan. Ayan, binalikan ulit ako ng press. Ayan, wala naman tayong ginagawa, nagkukwento lang ako dito sa inyo, nag-a-update lang. Tumayo siya yun. Ayun, at update lang dito. Ayun na yung police. Ayun na, galing dito. Dito ako ngayon, nag-aabang-abang kung ano ang development dito sa mga kaganapan ngayon dyan sa People Power Monument. Yan, ibabalita ko sa inyo dito kung ano mga kaganapan. At siyempre alam natin kung kunwari wala silang ano, pinara na naman yung truck. Kunwari wala silang pinipili, pero ang priority nila yung mga bus na ano, private. Ayan, pinalis. Ayan. Yeah. Kaya nakaka ano lang na, no?
naglalabas lang tayo ng ano, nagpapasikatan na sa media yung ano, nagpapasikatan na sa media yung mga magigiting natin na magigiting na walang giting na mga namumuno sa gobyerno. Yun. Yeah. Ayan, kinakausap nila yung driver doon sa close spot. Siguro kung ano, kung may bus kayo, siguro kung malapit lang naman kayo na gusto nyo makisali, gusto nyo rin suportahan ang hinihingi na transparency, pwede nyo iwasan itong ano, Mindanao Avenue exit. Pero sa tingin ko sa ibang mga exit part ng Metro Manila, baka mayroon ng mga checkpoint dyan. Dito lang mayroon na, naka-alerto sila dito. Umalis yung move, pero yung pasahero na iwan, kaya mga 10 pulis nandoon. Ayan, yung isa aalis naman. Kanya-kanyang ano sila. Yun, yung mga kaganapan dito. Kaya pag may hinarang na bus, nagkakatraffic talaga. Siyempre, ano eh, napaka busy ng lugar na ito kasi nga dito yung galing ng Valenzuela, galing ng Caloocan North, dito yung mga lumalabas. Bukod pa yung ano, bukod pa yung galing ng Norte Expressway. Kaya napaka ano dito, napaka strategic na lugar to, kaya dito sila nagano ng checkpoint. Yan. Kaya yung mga ano dyan, yung mga lalong-lalo na yung mga factory worker, ako, masama talaga ang loob ko. Isa ako sa masama ang loob ko. Lalong-lalo na dyan kay Recto. Alam mo kung bakit? Siya ang naging, ano, kung paano nanakaw yung ano eh. Pumayag siya eh. Kung paano nanakaw yung pera ng PhilHealth na 60 billion. Eh, biruin mo, ilang taon na ako. Ilang taon na ako nagtatrabaho. Minsan hindi ko pa nagamit yung minsan hindi ko pa nagamit yung PhilHealth ko. Tapos ngayon eh gagamitin ko PhilHealth ko, hindi ko na magamit. Kasi nga wala nang pera. Katulad ng isang katulad ng isang nanay, 35 years siya sa serbisyo. Kinaltasan siya ng PhilHealth. Ngayon nagkasakit siya ng isang breast cancer. Malalang ang gagastusin niya is 387,000. Tapos hiningihan pa siya ng katakot-takot na requirements. Pagkatapos ng katakot-takot na requirements, nung naman yung na-comply niya yung katakot-takot na requirements, ang sunod naman hiningi, pinapapunta na naman siya doon sa mga politiko kasi humingi ng guarantee letter. Kasi nga ang lang ng PhilHealth is 25,000. Biruin mo yun. Tapos sabihin ng administrasyon na ito na wala nang bill sa ospital. Mga pautot nyo, bulok eh. Diba? Yun din ang inilaban ni Dr. Tony Liatson, kasi nga maraming lumapit din sa kanya na ganun ang naging napakaraming parang pila ng PhilHealth. Bakit ngayon nagdudusa ang tao?
At ang masaklap, ninakaw talaga. Oh, ninakaw talaga. Ayun ang masaklap na katotohanan. Kaya ko naman nasabing ninakaw. Kasi nga, sinabi ng Korte Suprema na isa uli, ibig sabihin ninakaw. Hindi papasauli ng gobyerno kung hindi ninakaw. Hindi siya nagpaalam sa taong bayan. Ginawa nilang looting ginawa nilang looting station ng pera ng taong bayan. Nakakalungkot na yun. Manawagan, yan nananawagan sa Tapos sabi ni General Torre, paghuhulihin daw kasi mga walang permit yung nagrally dyan. Buti hindi sinabing tax sila. Diba? Wala. Talagang ang natin ngayon, hindi na natin maintindihan kung ano pa talaga. Alam nyo, ganda sana pag may gobyerno, tapos may namumuno sa atin na maayos. Ang ganda ng Pilipinas, napakayaman ng Pilipinas. Ang problema, napapasok tayo ng mga mafia. Lahat ng congressman, wala nang kasalanan. Lahat ng nagnakaw, wala nang sala. Ang may sala na yung naglalabas ng mga kasalanan ng may kasalanan. Dahil nilabas nyo yung kasalanan ng may kasalanan, kayo ang may kasalanan. Diba? Nilabas nyo yung pangalan ng may sala, kayo ang may sala. Kasi nilabas nyo yung kasalanan, yung pangalan ng magnanakaw. Ay makakasuhan kayo. Katulad kay Marcolita, Senator Marcolita. Ibinunyag niya yung pagnanakaw. Ngayon, siya ang nakatakdang arestuhin ng ombudsman nang dahil sa ibinunyag niya yung mga magnanakaw. Ngayon, sa loobin nyo dyan? Makikita nyo ba na tama yan? Kaya, paano ka pa maglalakas ng loob kung halimbawa ikaw ay nasaksihan mo yung isang malagim na pagnanakaw sa pera ng taong bayan? Paano ka pa ngayon magsusumbong? Ikaw mismo, ikaw nagsumbong, ikaw ay kakasuhan. Katulad ng 18 Marines, ang daming kinakaharap na kaso ngayon. Kasi nga, nilabas nila na yung mga magnanakaw, kilala nila. Kaya ngayon, sila ngayon ang kinasuhan. Kasi nilabas nila yung magnanakaw. Kung kinampihan nila yung magnanakaw, ayos ang buhay nila ngayon. Tahimik ang buhay nila. Ay ngayon, kay kinalaban yung magnanakaw, ikaw ang may kaso. Kasi binunyak mo yung pagnanakaw. Di ba? Paano ka matutuwa sa ganyan na sistema? Ng bakang buhay yan. Di ba? Dahil binunyag mo yung magnanakaw, ay ikaw ang may kaso. Ikaw pala ang taga-bunyag, ha? Kung hindi mo binunyag, hindi malalaman na may nakaw. Kaya ikaw ngayon ang may kasalanan. Cyber libel. Kaya kawawang mga dating Marines. Ay, pati yung van binaran na rin, yung private na van binara na rin. Nandito ako ngayon sa nagkakaroon na sila ng checkpoint papasok ng Quezon City. Nandito ako ngayon sa paglabas ng North Luzon Expressway. Kaya abang-abangan natin anong mga pagganapan ngayon. Kasi hindi ko alam kung anong nararamdaman ngayon ng Malacanang.
kinakabahan na ba? Kasi nga puro puro na popware ang paikot. At doon sa Ayala Bridge ay nilagyan na nila ng container van. Wala nang makadaan. Kaya safe ngayon si The Junior. Yun lang. Update ngayon. Kaya sa ano natin, mga kasama natin dyan. Kaya sa mga ano, ingat po kayo dyan, lalong-lalo dyan sa Maidsa kasi sinabi nga ni General Torre na wala daw permit yung mga rallyista. Baka bigla kayong ano yun dyan, baka bigla kayong tawag nito i-disperse. Ayun, kaninang umaga nagkasakitan na, baka ngayon i-disperse pa kayo bigla kasi sinabi ni General Torre na walang permit. Kaya nagpapalandrahan na sa mga mainstream media. Yun, no? Naganapan ngayon sa atin. May pinos ngayon si Senator Gringo Hunasan, ano? At ang sabi ni Senator Gringo Hunasan ay the EEP, PNP, and NBI legally authorized armed troop and constitutional instrument of any government's primary responsibilities, harmony in families, cooperation in communities, order in the state, inclusive growth in the nation, and security in our shores cannot be used by anyone to inflict harm in Filipino lives, liberty, and property, and ano ito? Staple peaceful dissent. Yan ang post ni Senator Gringo Hunasan 1 hour ago. Yan po ang kanyang post.
Ngayon ay dito ako sa ah, paglabas mo ng expressway. Yan dito sa papasok Quezon City. Ayan. Ngayon po ay may statement din ang Armed Forces sa pamamagitan ng AFPQ, DWDD, DWDD. Yan. At ito ang kanilang press statement. The Armed Forces of the Philippines, AFP, through its NCR-based unit remain in close coordination with the Philippine National Police and other concerned government agencies in monitoring the situation related to the reported lightning rally along EDSA. The AAP recognize and respect the constitutional right of every Filipino to peacefully assemble and express their views. At the same time, we underscore that all public activity must be conducted in accordance with the existing laws, local regulation, and the necessary permit issued by the appropriate authorities with the Philippine National Police and other law enforcement agencies taking the lead in maintaining order. We likewise encourage organizers to ensure that their activity do not unduly disrupt public order or cause unnecessary inconvenience to commuter workers, students, and their members of the public. As a professional, non-partisan institution, the AAP remains committed to supporting national effort that uphold peace, public safety, and the role of law while respecting the rights and interests of the Filipinos and safeguarding the stability of our democratic institution. Ayan, AAP statement. Ayan po, kanilang statement sa pamamagitan po ng AAP Radio, DWDD. Ayan po ang kanilang press statement. Basta sundin lang daw ang nararapat na batas at walang naaabala. Ay, sa isang rally may maabala at maabala ka talaga. Ay, anong magagawa natin doon? Diba? At ito naman ang panawagan ni Romeo Puques, dating retired general. Ayan, mga kababayan, hanggang kailan tayo mananatiling tahimik habang unti-unting nauubos ang ating pag-asa? Hanggang kailan natin hahayaang manaig ang pansariling interes kaysa sa kapakanan ng sambayanan? Ayan, yung panawagan ni Romeo Puques. Isa rin to sa nagsasuffer siya ngayon ng maraming kaso dahil nga sa pagsuporta sa mga paglabas ng mga tuwaling opisyal ng gobyerno. Yan, ito po ay hindi nalaban ng isang tao, isang pamilya, isang partido o isang kulay. Ito ay laban para sa kinabukasan ng bawat Pilipino, ng ating mga apo at nasusunod pag henerasyon. Talagang si Romeo Puques po ay naninindigan sa kanyang pinaglalaban. Sa mga nasa pamahalaan, alalahanin ninyo ang inyong sinumpaang tungkulin.
hindi kayo iniluklok upang paglingkuran ang kapangyarihan o ang sino mang iniluklok kayo upang paglingkuran ang sambayan ng Pilipinas, tanggol ang konstitusyon at pangalagaan ang republika. Tama. Diba? Kung may nakikita kayong mali, huwag kayong manahimik. Kung alam ninyong may dapat gawin, magkaroon kayo ng lakas ng loob na manindigan. Ang katahimikan sa harap ng mali ay magiging pakikisa rito. Yan. Paglaban natin ang katotohanan, unahin natin ang Pilipinas. Romeo Bopes. Ayan po. Alright. At habang mahapon po ay medyo kakaroon dito ng matindi-tinding traffic. Lakson. Diwala sa sinabing lakson na hindi ko kapay. Ngayong Martes, lakson. SINC backers may backdate siya. All traffic jam down for the discomfort of ordinary commuters. Surely the PNP will be there to maintain this situation. Naniniwala rin sila sa mga natiling matatag ang ombudsman. Panindigan mo na yung lakso dahil alam mo na ang kalalagyan mo kung sa susunod namin. Pagdating sa susunod na eleksyon, ayan, kaya panindigan mo na yan. Paninindigan din namin kung saan kami lulugar, no? Kung saan ka namin ilulugar. Ayan, ganun lang kasimple. Kaya alright, ako po ay magpapaalam na kasi po ay 10% na lang ang ating battery. Alright, update ulit tayo, update ulit tayo kung anong mga kaganapan ngayon. Papaalam na po ako sa inyo. Ingat po kayong lahat.